kinuha mo? Hindi ko kinuha. Sibuyas ang ginawa ko. Yun, sabay tayo mga kosan. Nagtayo ngayon sa night market kasi nabudol tayo ni Mami Shamira ng Mami of King Cairo. Tungkol dun sa kebab, pupunta namin ngayon. Dito na yung kebab na pinipilaan. Napakadaming tao pa rin to. Mas marami pa kaysa dun sa inaasahan ko sa sinabi niyan. Misham. Swerte nila, walang tao nung punta sila. No, kakalas 9 pa lang, ang dami ng tao. Yun si Warden, no? Nandun. Yun. Yun. Tinuyo na naman si Ice. At ganyan din si Kosalu. Kaya nandito kami sa parking lot. Na kami nag-antay. Medyo malayo to dun sa kebab. Kasi sa athletic to. Pero worth it kasi tapos na siya mag-topak. Pero itong isa. Oh, wait for mama. Wait for mama. Where's mama? Where's mama? Wait for mama. Wait for mama. Mama? Oo, careful, asayas. Tamang trip oh. Habang nanay nila naliligaw na kung san-san oh. Tapos panireklamo. Si Warden na naliligaw. Hi, survive. Warden. Hi, Warden, mama. Ayan, si Warden na naliligaw. Iba naman mamamatay pa sa kalsada. Mamawawala pa eh. Let's go. Oh, ito na yung chicken kebab with rice. Ito yung isa. Ito, Isang stick. Tag-isang stick lang? Oo. Bakit? Sinayang mo yung pila? Pumila ka, tapos tag-isang stick. Tag-isang stick lang? Talaga? Oo. For real? Edit. Sulit yung pagantay. Edit. Magkano yung ganyan? Kebab rice na chicken? Pag chicken, 70 yung kebab lang. Pero yung rice, 15 pesos additional. Pag yung pork, 80. So, 70 plus 15, 75. Edit. 85. Sarap. Para siyang inihaw na manok na may yan lang. May curry. Yun yung panglasa ko sa kebab na chicken. Yung lasa ng mga gulay. Wala namang gulay itong napunta sa akin. Yung sibuyas, wala ka ba natikman? Iba kasi yung lasa ng mga gulay. Wala kang gulay. Ay, wala ba? Saan napunta? Hindi ko alam. Kaya nga sabi ko inihaw na manok lang ito na may chicken curry. Parang itong 75 o 70 pesos. Oo. Dalawa no, di 140. Oo. Lang kayo parang yung mga inihaw na manok sa labas. Ay, hindi ka natuwa. Hindi. Kasi natuwa ako. I mean, hindi ka na satisfied. Yun na. Kasi hindi ko nalasahan yung mga gulay. Bakit? Walang gulay. Isa lang naman yung sibuyas na kinuha dyan. Saka Sibuyas lang. Wala akong kinuha. Hoy, meron yung onion, chives. mama sabi, wala. Iniwan ko yung onion chives. Yung ganon, yung ganon. Iniwan ko yun nandun. Kinuha mo. Hindi ko kinuha. Sibuyas lang ginawa ko. Naalala mo akin ng tong gulay, tas Hindi, binalik ko. Sabi ko, akin na to. Hindi ko kinuha. sinubo mo. Hindi ko sinubo, mahal. Iniwan. Nag-aaway pa tayo. Iniwan ko talaga kasi yun yung nakita ko kasi isa lang yung nasa dulo. Hindi mo natikman kasi tuloy. Sige na. Sabi ko akin na lang to kasi sibuyas lang. Nag-aaway pa tayo. O, tingnan mo na kano pa. Oh. Bibili pa ako. Hindi. Pipila ako doon para sa'yo. Bilang kita. Iuwi mo muna kami. Grabe. Ganito na mga kasagawa ng gawa para mababay. Masarap, pero ganoon hindi ko siya ma-feel ngayon dahil Makagulo. pagod na Pagod yung at mga bata. kukulit. Tapos ang kukulit. Yan na. Ayan, di ba, boom, boom. Kaaway pa, oh.